Tiada kami cuma pek kami. Haleluya pasal fakir rosen kalau kamu lo, ani sudah suka ke pensi lo. Kau itu kan ulang lagi pensi lo. Kalau oh pernah itu. Haleluya. Anong panlay ka na kalawin to? Inchunga po kalkatelo. Anong kalabang kumasay ka na puwi ngayon? Inchunga po kalkatelo. Anong panlay ka na kalawin? Kahit ako ko. Nakakagito mo. Hallelujah. Inchunga po kalkatelo ni. Tutan na po ka na kalawin. Lokan ere. Hallelujah. Yan ere. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Paz, pagkilang rose! Kipay, tigilan ka na! Hallelujah! Pasensya na siya. Pwede, kinsuda na rin kay kahit wala ng kalera. Inchuma na mga pahol ko takatay ko rin. Hallelujah! Akamulang kileme. Hey, wangin niya. Kaya ito sa tuntigan mo to. Tiyan mo rin doon, tingin na magkakatay kini. Aring kang diluto ka mo. Jawa sa kaya nila itotan niya. Sirto pitolawin nila itotan at hitahitan siya na nga. Damlaw nila kan mula. Visualin dito po kan mula. Siyang tanang mamote. Pakiang faktu dito po lang sok mula. Kan nulit pa di ba tagalog ka sila kan long tagsita. Chalay problema nila huy. Nulit pa di problema po eh. Nila ito na larong gagawin iswaming aswam ko siya. Sirto saan niya. Isun pakiang at pagsiyalo lang eh. Akamulaw dito. Ayos sa akin, Kuya. Nagpasok pa kang rose.